Oh, magandang gabi, no? Gabi na ngayon, alas 8. So, karon papakita ko ngayon kung paano kumita ng 10,000 above a day sa trading, no? Maliit lang 'yan kumpara sa normal trades, no? Papakita ko lang kung legit ba or posible ba talaga kumita ng 10,000 a day sa trading. Kasi naka-work at home tayo kasi quarantine nga. Pero ako simulat sa pool, working at home naman talaga ako kasi nagtitrade lang ako. So ito, papakita ko lang sa inyo para aware din kayo, para may alam din kayo tungkol dito, no? Kasi maganda to pag alam nyo i-share ko na lang. So ngayon, ito yung trade history mismo, no? Sa trade history ko from March 20, 2020 simula. Kaninang 7 o'clock, no? Tapos huminto ako kanina mga alas 6 ng gabi, no? 7. Pero hindi yan buong araw babad, no? Relax lang, tingin-tingin sa chart, tapos ganyan. So, kwentahin na natin, no? So, from 7 o'clock, scalp ako, nag-scalp. So, ito na yung realized profit ko. Kasi itong mga realized profit mo na yan, no? Profit mo na yan, no? 21 USDT yan. US dollar tether. Backed by US dollar. So, dollar yung palitan yan. So, 21 plus 21, 42 plus point something, no? 42, and then another 12 dito, 42 plus 12, 54, no? 54 plus 12, 64 something, kasi may point pa plus 20, so 80, palagay natin 80 plus 19.18. So, add natin yung mga point na. So, sabihin natin 100, no? From, na ang oras is 9:30. So, 9:30 hanggang 9:30, from 7 o'clock hanggang 9:30, naka $100 na ako. So, nasa mga more or less 5,000, no? Kung 51 ang palitan natin ngayon ng dollar, so more 5,000 mahigit sa 2 oras at kalahati, no? Duha na ka oras ugto nga mga chuy. So next 43 100, so $143 plus 97, 97 malaki-laki. So nasa mga 243 palagay natin. 243 plus 2, 243, 245 something, plus 6, 6, 200, mahirap na. So, add na lang natin o calculate. Magka-calculate. 246, plus ilan yan? 16. So, 262. 16 plus 15, 246 plus 15 plus ito 3, 18.59, 18, 19, baka 20 na yun. So, plus, sabihin natin 19 yan, plus points eh. 281. No, hanggang dito. 281. Plus, yung, ito, 44. So, plus 44. So, 325. No, 325 something. Kasi may mga point pa yan eh. So, yan yung trade ko ngayong araw hanggang 6. Depende na lang kung mag-trade pa ako ngayon. Kasi 24/7 naman tong 24/7 naman tong crypto. Yan. So, ngayong araw, gain ako ng 325 something. Labas pa yung ibang account. So, ito lang na account, ha.
yung sinample natin. So yan yung profit ko buong araw, wins, trade, scalp, easy lang. So magkano ba yan sa piso times 51 ata or 52 yung dollar? So 16,575 pesos sa isang araw. So yan ang kinita ko ngayong araw. Sa scalper na siya. Scalping lang karong adlaw. So legit o hindi? Syempre legit. Mas malaki pa kinikita ng ibang estudyante ko sa sample ko ngayon. Sa live to ha, count ko yan ngayon. Pag paano ko kukunin yan, syempre mag-withdraw ako dito yan. Wag na. So dito, pag ma-withdraw ko na yan, transfer ko yan sa CoinsPH, no? Alam nyo naman siguro yung CoinsPH. So, yun. Yan yung kinita ko ngayong araw. And pag interesado kayo, pwede din naman kayong magpaturo sa akin, inquire, sumali kayo sa akin, tsaka sa mga community ko. Ito. Tingnan natin kung ano nangyayari sa GC. Uy, masarap na ulam. Sana yung mga gains nila. Wow, sarap nito 1,000. 1,000. Isang estudyante yan, series. No? 1,000. Ibig sabihin, napakalaki nun. Kung ilan yung tinaya niya, yun. Mga nasa mga 30,000 siguro. Depende. Yung kinita niya ngayong araw. Yan. Tapos ito, 20%. 241%. 189. 500. Sino yun? Ito. Uy, siguro pa series. 535%, 211. So yan, ito yung laman 253. Yan yung community, no? Yung mga estudyante ko. Sinama ko silang sa isang GC para sharing knowledge kami. Sabay kaming kikita. Sabay kaming matututo. So yun. So kung tanong, totoo o hindi, kayo na mag-decide kasi so far ito na yung hanap buhay ko, di ba? I mean, trabaho ba? Kumbaga, nasa bahay lang, trade, withdraw. So that's it.